Okay, mga kabayan, nandito po tayo para malaman natin kung paano hanapin yung mga vacuum leaks na nagkakaroon tayo ng code na P0171. So, kailangan po natin is pliers, flashlight, kailangan po natin ng machine, smoke machine po. Ito nabibili sa AutoZone, $69. Kasama na po yung lahat na regulator, meron na siyang regulator. At dahil nandito ako sa garage, meron po akong compressor. Ayan. Ang ginagawa po, sinasalpak ng ganito. Ayan. Tapos, ito po, kailangan natin ng battery. Positive, negative. So, lagay lang po natin. Ayan. Ito po yung original po nito. Wala po siyang ganito rito. So, hanggang dito lang po siya. So, yan, nilagyan ko. Ayan. Umusok na po. Umusok na. So, ngayon, ang pinakamalapit na source ay ang vacuum sa hydrovacs. Ayan. Okay, so tapos ilagay po natin ito dito. Ayan. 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 Tapos check natin. Kailangan natin ng ilaw. Ayan, tingnan natin. Nandito yan. Dito. So, hanapin natin kung saan merong leak. Okay. So, ayan po, meron pong leak banda rito. Yan, dito. Pero dito is normal lang. Ang leak dapat ang hanapin natin is mula dito. Okay, so pagkatapos po dito, ito yung mass airflow sensor. Dito nagsisend ng kung gaano karaming air ang pumapasok. So hanggang dito lang po tayo, hindi tayo pwede dito. So dahil dito, dapat ang sini-check natin yung mga vacuum dito. Tapos hanggang dito. So lahat po ng mga vacuum na nandito, especially yung mga Honda, Toyota, yan, maraming mga vacuum. Lahat ng mga sakyan, maraming vacuum. So dito po sa case na to, wala po tayong nakitang leak, di ba dito? Yan. Which is wala pong problema yan, hindi tayo magkakaroon ng code dyan. So ang ibig sabihin yan, ang sira nito is walang leak. Okay? Ang problema dito, yung bank 1 upstream na oxygen sensor. Okay? So yun lang po kung paano mag-check ng mga vacuum leak. Yan, ganyan lang po. So salamat po, hanggang sa muli. Salamat, bye.